Harap kayo doon. Ayan. At ito ang drinks mo. Nasaan yung inumin mo? Tara doon tayo. Punta tayo doon. Tara, punta tayo doon sa upuan mo. School ni Eden na. Nagkapera kang Tito Romel, oh. Oh, let's go na. Aywo. Dahan-dahan, bebe. Dahan-dahan. May bag. Ay, wow. Ganda naman ng baby ko. Talaga na. Ah. Hindi tayo na nga. Uwin mo yung bag mo. Hawak mo yung bag mo. Yan. Sagay ako niya kay sagay sa. Ali ayun eh. Ali ako lang. First day atad ko. Dami na yung magpapit. Tara, let's go. Kanya wala tayo na, kanya gulot. Oh. Alay, Jaja. Ito na lang ng papel. So, we're going Eden. We go to school. Hawak mo yung camera. Vlog mo yung sarili mo. See your friends? Yes. Wow. Lag mo yung kanina. Lag mo na yung kanina. Daddy. Sino magbantay kaya gini? Daddy, Mama. Wow. Vlog niya ano lang. Siyempre. Tayo Hayden. Ba't kayo pa Hayden? Siyempre first. No! No? Ay, come on. Sige. First day of school. Eden. Yun o. Ha? Pero, Kaya pera dati? Manong pera? pero ni. Video mo. Nasaan kasi yung school? Single. Oh, San Miguel. San Miguel. San Miguel. Oh, mainin ka na. Camera mo yung daan para alam nila kung saan tayo pupunta. Mainin daw? Mainin. Peace. Up ka kanyang kimarat. Eden. Tuwasan. Balunin. Sige. Beta Jo. Ay po. Ay, hindi pa patag kumon, kareso. Kaya pinyan. Ngayon kukuha ko di 1,000 gini pagsipeta. Cover court. Aw, sa lesena. Lalong baranggayol, kanta na Chemisyor dyan ba? So, ano ng press mo, oh? Pasok ka na. Huwag kayo nak, sige. Hi ka na din. Tara. Pasok ka na. Hi daw. Excited Jo. Bali. Hi daw. Oh. Hello daw. Ay, kaya tayo pandagan. Kaya tadar, Ken siya po, malakas na ko, Ken dito. Para magdarata mag-aral ka rin. Kaklase na lang Eden. Ano reference mo, ha? Reference mo. To? Ito, doon ka na. Ay, ito, doon ka daw. Doon ka, baby. Doon. Sopan niya kasi. Marinia po. Yan, o. Diba? Ayan, kalis na, namisagan ng wali awi, ano. Ito, tindalan po. Ali, kanya dar. Dagdag kaalaman na natin. Wapen. Ngayon kami, liligyan mo naman. Huwag na dar, atin yung lugar ko talagang Jager White, si parang makanya. Yun ang galing siya yung kaya kanyang Jager, ano. Kunan mo na lagi yung reference mo din. Wow, di na tapos. Ito,
naman makinig pa. Dapat di ka magdalagyan mo. Saan ka magkape ka pa na? Sige, Kap. Thank you, thank you. Something na pa ba? Wala rin ka na. Wala rin ko sinana. Say hi mo rin friends mo. Tanungin mo anong pangalan nila. Oh. Anong name mo, amo? Anong name mo? Anong pangalan mo? Ha? What's your name? What's your name? My name? Marinea po. O ikaw, what's your name? Pangalan mo daw. Anong pangalan mo? Ah, Marinela po. Oh, baka bukas kanya may lakono din eh din. Medyo mo. Ang pinapakagalan eh, ha? Adara. At niya pa Sabi siya. natin yung mga dosiya. Wow, puta pa lang inakapaulan po sa Paul. Magaling mo itong gaming? Oo. Yung mo di kaya reglado. Wala. Kaya kaya pagawa na akong buong pa mo, nalwinin jet matik. Alam ko na mesa. Iya ako, banyak ko lang mesa ka na ako. Ali, kunin pa yung tingin itang meron pa rin. Kaya ka mga problema, pagkakaroon na siya. Bakit naman ako kaya kapailangan ka lukan ng alam ko? Ganda po ng daycare nila. Project ni Kapitan. Sabi na yung gawa ng Saan ka pa? Kay Kapitan ka na. Kay Kapitan Purog ka na. Kasi tapos ka na. Mula na lalari na ngayon. Sali kong pupukan yung ganito next year pa James Ward ako. Awa. Sabi kay Keta Sulok. Ah, po, tama naman siya, Keta, eh. Tsaka kaya din ng kusina, bisa na magluto rin pa yung ari. Awa. Kasi projection parang anak, pwede. Awa. Ay siya? At saka rin pa yung ari, kung dito, pwede lang mag-gay-gay. Kaila, ang maluwalas na galo. Awa. Ay, di na kaya pabalbo pwede niyan. Tsaka presko kayo eh. Ngayon, tinta naman, no? At least din pa yung ari, kaya pangalan punta. At din lang piyaglo, kaya kata, din lang akin. Wow. Kaya sa kaya kung yating squatter lokan, masura yan. Bago pisaya pa yan. Dalan, muran, lumabas siya kaya mga talab sigla. Sige pa sa ganun. Okay na, madam. Madam, ganyan naman. Ay, kapitanalan. Papabukal ko tanong po ito yung kape, cellphone natin. Ginawa ko luklukan ko yan, bata tinta. A few moments later. Nalagay ito na ito? Nakakagaga. Ay, dahil mo na kakaso mo, nakakagaga. Baby, no, mamaya, later yan, later. Gano'n pa nga ta? Para kumain. Mamaya ka kumain. I am 4 years old. I live in San Miguel, Gala, Pampanga. Wait! Bigyan mo sila! A few moments later. At itong drinks mo, nasaan yung inumin mo? O tara doon tayo, punta tayo doon. Tara, punta tayo doon sa upuan mo. Ma'am, Sia. Uupo ka dyan. Sit down there. Bukas kaya? Hmm. Yummy ya? Yummy? Dahan-dahan ha? Mabusin na? Danupan lang po na madam. Danupan lang po. Oh. Yummy ya? Oh. Burin mo ka rin? Aro? Na ma'am. Burin na ka lusipi. Narin na itong girls. Diyan ka na lang kasi magkidaldalan. Awa, pen. Dapat hindi ka magkidaldalan. Awa.
Dapat kasi makidaldalan. Buri na yung friends no kanureta friends na lang. Press mo na. O sige, ako makidal. Kaya ko na makidaldalan pagbigyan. O sige, ito, muntala ka rin. Muntala ka rin, sige. Kunin mo itang bag mo. Ano yung bag? Ta. Nakamakidaldalan kaya rin yung class. Kaya ka Pachecho ko kayo ni school kayo. Ta. O dito ka. Ayaw mo na? Ano ka bisa? Alina? Numberin mo. Yummy. Dana. Oh, bakal kimba na Eat na ka, eat. Ubus mo na na ba? Eat me. A few moments later. Saan pa lang yan? Ano kinakain niya? Ba't ang laki? Puro chocolate? Ano daw kinakain mo na? Kamukha nung nanay, no? Is? Ano? Okay ka, kuhain eh? Come on, bebe. Oh, come on, bebe. Ay. Ako. Oo. Panigatas. Basura na lang to. Dali na. Doon ka na. Sit ko na doon. Nino rin friends mo kanyan, Kenden? Nakal ka friends na? Nakal ka friends. Gagaya friends ko. Ang kakalay ng friends mo? Lika, lika. Gagaga mo. Lika, lika. Hindi, naniya man o. Muna. Four. Kakaroon na ba niyang meal? Pagkatapos kumain ng kanin, dede. Uy, babe! Yari na ka ng pieces! School ka na, baby? Ayaw mo pumasok? Ay, pasok ka na doon. Ayaw pasok. Lola. Ka na doon. Pasok ka na. Tapos na recess. Tapos ka na eat? Tata. Teacher. Tata. Mommy. Hit the picture. Oh, let's go. Pasok ka na. Pasok na kayo. Ito. Pasok na kayo. Pasok na. Bye-bye. Bye-bye. Sige na. Pasok ka na. Bisopran mo. Upo ka na, baby. Start na kayo. You borrow me. I saw you. Yes. Ha? Okay, sit down. Punta ka na doon. Wait. Marty! Bawal pa cellphone. Bawal cellphone dyan. Bawal. Kain mo yun. Bawal ka cellphone. Bawal yung cellphone. Mamaya pa. Ay, lukog ka na ka rin. Ay, School ka pa? Susulat na la. School ka pa? Susulat na rin friends mo. Dali Tama. na. Bisa mo. Gusto niya mag-cellphone habang nag-i-school. Bawal mo na cellphone. Pag nasa school, bawal cellphone. Bisan mo. Ay, natad medyo. Pansya may... Tara. Tara. May money, mama. Ay, tao. Sulat na rin. Klase mo? Tara. Tara. Ay, ta. Excuse me po. Tara. Sa panda ka. Tara. Tara, Kriti.
Di ba galing ka? Okay. Galing ka ka, oh. Oh. Oh, color mo lang, color mo lang. Oh, upo ka dyan. Patras ka? Oh. Kini ka? Oh. Sige. Oh, chuko mo kini. Sige. Kini ko mo. Oh. Color me. Oh, yan. Ay, galing na. Oh, galing na. Oh, galing na. Galing na. Eh, may palagpus ka. Huwag mo lalagpus dyan. Ganito ah. Then, ganito daddy ah. May daddy. Dapat po na manguli ka. Giliran niya pa ka rin. Okay. Oh. Yan, good. Very good. Galing. Yan, dapat ay lalagpos ka ng bulis na rin. Ay, galing na naman, baby ko. Yun o. Galing. Ay, galing. Oh, good. Very good. Yan. Kunin mo yung buklet mo, Ben. Oh, buklet mo ka nun, te. Buklet. May itong buklet mo. Ano may itong buklet mo? Ayun. Kulay yellow? Oh, kulay yellow book. Oh, yellow. Oh, lele may pa ka na. Ako na niya. Ito. Ta pencil mo, no ka rin ta pencil mo. Kunin mo. O, kunin mo. Chukila or side? Kine. Ngon tayo. Kine? Yun, kukuha ka. Ay, ganda ng pencil. Lagay na pencil. Paano buksan yan? Ayun. Paano buksan to? Hindi ko alam. Tanong muna kay mami. Paano po buksan to, madam? Yun. Kuha ka isa. Isa muna. Isa lang. Yan. Close. Okay, bago na ni daddy ko. Oh, isa lang kunin mo. Sulat kayo gano'n, no? Lagay ko rito to. Oh, ito. Hawakan yung pencil ganito. Oh, hawakan mo pencil. You hold like that. Oh, hawak pencil. Tayo. Ayan. Tapos, gagawa kayo ng... Ano yan? Yun. Ano yan? Dan, copy mo ito. Scribbling line. Hawak galing. Galing, oh. Oh. Galing. Makanini, oh. Lemay daddy. Makanini po, meron pa makanyan. Kaya dagul. Dagul. Deme, kalupan ito kang picture ni Kako, oh. Kaya kayo niya kalupa. Hawak me. Oh.
Hala, kagaling pala. Galing mo pala eh. Oh, niloloko mo lang. Oh. Ito, pagyan mo sa dito. Halip. Ganyan. Mag-drawing ka ako, fire. Ayun fire ka no. Hindi fire yung drawing. Pakita mo daw kay teacher. Pakita mo kay teacher yung ginagawa. O, tingnan mo siya, baby, oh. Ganito yung paghawak ng pencil. Galing mo din. Oh. Tingnan natin yung ginawa mo. Galing. Oh. Gusto yan la TV, batang yung gastar ng papel. Hawakan mo maigi yung ano. Wait! Wait! Ganito oh. Ganito. Hawakan. Yan. Okay. Very good. Wow. Galing. A few moments later. Ha? Binibidyo ko nga, oh. Say hi. Ay, guwapo, oh. Smile guys, smile. Ikaw. Smile. Tingnan, oh. Oh, dalang ko kayo sa YouTube, no? Mamaya, nasa YouTube na kayo. Ha? Yeah. Ay, guwapo. Oh. Bumalikat. Buwan na, sipin ka takinig, daddy. Stand. Tayo. Hoy, punta kayo doon. Sa pwesto nyo. Ikaw, doon ka. Punta ka doon. Dito ka. Tayo. Yan, makanya. Sa eda pa lang ni Pole. Tayo. Kayong dalawa, tayo. Stand. Tayo. Stand. Yan. Pasok mo yung Ayan, natanda na mo rin na panay-video. Ay ba? Inya, muli na pa ang video yan. Inya. Natalia, come on. May sasabihin ka sa teacher. Madami pa ako. Ay, pasok na sa teacher. Okay. Aawit muna tayo, ha? Awit muna kayo. Awit muna. Tayo, stand. Dito ka. Kung ikaw ay masaya, Ayan. Sino yung masaya? Sino yung masaya? Okay. Tayo kung ikaw ay masaya. 1, 2, 3, handa? Awit. Ikaw ba yung awit? Kung Ikaw ay masaya. tumawa ka. Ha! Yan. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Ha! Kung ikaw ay masaya, buhay mo. Harap kayo doon. Kung ikaw ay Ayan. masaya, tumawa ka. Kung ikaw ay masaya. Ulit. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Pag hindi kayo kumanta, hindi kayo makakauwi. Iyon, kanta mo na kayo. Kanta. Kanta mo na. Lagay mo sa bahay. Okay. Tapos, magtatama na yan. Hindi. Lagay mo. Wow. Galing na. Galing. Alam mo lang galing daw, Padyak. Oh. Kung ikaw ay masaya, kumadyak ka. Padyak. Kung ikaw ay Tuloy si teacher. kumadyak ka. Padyak.
Kung ikaw ay masaya, gawing lahat. Palakpak, kembot, Ta. padya. Kung ikaw ay Eden? masaya, gawing lahat. Palakpak, kembot, Talking. padya. Kung ikaw ay masaya, buhay mo. Lokali kami ito. Sinalik ko yata itang betong. Okay, smile, smile. Yan. Ayan. Yan. Pray tayo, no? Pray kayo, pray. Ito ka na. Hindi ako ini. Ito, dito ka. Saan ka? Dito ka. Sa tabi niya. Bukas na nakapansin, hindi ka lang binigyan. Okay. Lahat pitik sa mata. Pihikit. Close your eyes. Close your eyes. Bow your head. Let us pray. Lord. Sabay-sabay. Lord. Salamat po. Sa oras na ito. Sa aming pag-aaral. Lord. Gabayan niyo po kami. Sa aming pag-uwi. Salamat po. In the name of Jesus. Amen! Yes! Muli tayo magkasama mo. Okay? Kanta, kanta, okay. Hey, go! Come on! Ay! There. Yan. Okay. Oy, Kenny! Wait! Mga gala ko. Okay. 1, 2, 3, ready, sing. Muli